Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:37. Aksyon Reports, second portion. Ikalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw, Miyerkules, Pitsa 9 na. Bulan sa Disyembre, tuig 2020. Uy, 16 ka adlaw na lang. Pasko na. 23 diyas na lang. Saylo na kita sa tuig 2021. Karon nga aga, medyo sulo-saylo kita kay political season na sa masunod nga tuig 2021. Nagpinungkuanay ang pila ka mga madugay na kag-eksperensyado na kon politika ang paggambalan diri sa syudad sa Bacolod. Ako na to gagsendi sa bilog nga probinsya kon eleksyon a Bacolod pinakainit. Ang Lone District sa Bacolod. Kahapon, pila ka mga masiling naton mga may edad-edad na. Kag ginalantaw, kag ginasuma nila kung sino nga mga pamilya ang mahimo mag-engkwentro sa pagka-alkalde kag kongresista sa tuig 2022. Tingin isip to sa una mga pamilya, mga Montelibano, isip to sa una kay kung
hindi ka sa una pamilya nga may ngalan sa Bacolod, wala ka tsansa nga magdaog diri sa Bacolod. Ti kahapon nalabutan ang senaryo. Anong matabo sa tuig 2022? Ang nalabutan una kay Congreg Gasataya. Ginatun-an sino ang posibilidad nga may ikasarang abi nga ibunggo kay Congressman Greg Gasataya. Damo nga ngalan ang nagtuluhaw sa ulihi ang konklusyon na gasiling nga posible sa tuig 2022 wala sang mangin kasumpong si Congressman Greg Gasataya diri sa Bacolod. Saylo kay Mayor Bing Yunardia. Sino nga mga may ngalan kag mabaskog pa nga politiko ang sarang makainkwentro kay Mayor Bing Yunardia. Isip ang mga ngalan ang nag-alagi nga mga alkalde, pila ka mga prominente nga pumuluyo. Wala sa nalabutan nga makainkwentro kay Mayor Bing. Isa sa ginapananaw nga amo ining ginapanilagan si Congressman Anay Albi Benitez. Pero siling-sining pila naton ka mga utod, pag-abot sang 2021, pag-abot sang second quarter, nga wala tinimok-timok, siya na Congressman Albi Benitez, kag kung magpilak siya sa iyakalo kag magpabutar senador sa pungsod, pareho kay Congressman Greg Gasataya, posible si Mayor Bing Yunardia wala man sang engkwentro sa tuig 2022. Iniya mga pila ka mga panag-analisa sa may mga edad-edad na dire sa Bacolod. Nanaog kay Vice Mayor Elced Pamilyaran. Si Vice Mayor Elced Pamilyaran sa ila pagtuon, posible may ara nga maengkwentro. May pila ka mga ngalan nga nahinambitan. Posible lang na mag-engkwentro kay Vice Mayor Elced Pamilyaran. Galing ang ila pananaw ang sinoman nga mag-engkwentro masyado kataklaron. So, ang iningkwentuhanay nga masadya amo ang sa idalom ang mga konsihal kay gapati sila, madamo ang mga ngalan, madamo ang magpasimpalad, madamo ang mga bag-o, mga hobines nga magwa ang ngalan kag magpapili konsihal sa syudad sang Bacolod. Amo ina ang senaryo kay siling nila hindi na mapunggan. Luyag manaton kag sa hindi ang 2021 political season na ina. Pila na lang kabulan, eleksyon na sa tuig 2022. Amo ina ang senaryo dire sa syudad sang Bacolod. So ginapaabot nga sa second quarter sa 2021 kung wala sang magpasundayag kag wala sa ngalan nga magtuluhaw, posible ang matag-as nga opisyal sa Bacolod, posibilidad lang. Basi may ara man, laban-laban, wala sang iingkwento, kay wala sang oposisyon nga mabakod subong nga mag-ingkwento kay Congressman Greg Gasataya, kay Mayor Bing Yunardia, posibilidad upod si Vice Mayor Elced Pamilyaran. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasais 43. Senaryo politika nasyonal sa aton pagbalik.
hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:48 na DTX 500, hindi pagkalimtana. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:49. Pagkatapos senaryo politika lokal, kadto kita sa nasyonal. Ano ang matabo? Sino ang magabandira gabangangalan
sa palaaboton nga 2022 nga eleksyon kundi manaog na si Presidente Rodrigo Duterte. So ang eleksyon halin nasyonal pakadto lokal, pinakainit ini nga eleksyon sa presidensyal. Bangod, madamo ang posibilidad magpilak sang ila kapalaran magpapili presidente sang pungsod Pilipinas. Kanday sin-o ini sila. Ara karon nagabandira ang ngalan ni Manny Pacquiao, senador. Nagabandira ang ngalan ni Mayor Sara Duterte, anak ni Presidente Rodrigo Duterte. Sa likod nga kapilay palayag sa presidente nga kuidaho gid nya maluoy ka sa lawas mo, hindi ka gid magpapili presidente. Ginalokdo ni Duterte gurong problema nya baw hindi gid. Hindi magsulod sa pagka-presidente kay kabudlay sang sitwasyon. Ara ang katabid-tabid permisaya, senador nga si Bongo, gagwa man iyang ngalan. Manula sa galing tupad sa presidente. Ambot kung anong obray da sa Senado, kundi ang presidente, dito man siya. So isa man kangalan nga nagagwa nga may posibilidad. Bisan nga sa survey sang pinakamangaranon, isa siya sa pinakaimol ko, no? Si Bongo. Ara si Vice Presidente Leni Robredo. Ang pananaw sang kalabanan, ang grupo ni Bongo ni Sara Duterte, posible makapakinegosar sa isa kag isa. Kung sino sa ila ang mapapili, may konbensyon ni mo. Kabay pang hindi lang matabo ang konbensyon sa una nga kung sino magdaog among mapadalagan. Pagkatapos na perde, nagimo sa kaugalingon yung partido, naglagan presidente, pero daog man si Fidel Ramos. Di kabay pa nga hindi ini matabo liwat. Di may negosasyon ini kay Manny Pacquiao, Sara Duterte kag Bongo kung sinong ila padalaganon. Of course, bilin si Vice Presidente Leni Robredo. Lang taon ta kung anong matabo. Kung ang makinaryas may ara siya nga pwede ikasa sa bilog nga pungsod Pilipinas. Kung maglagan ka presidente, hindi lahog-lahog ini. Libuton mo ang bilog nga pungsod Pilipinas. So, kung maglagan ka presidente number 1, nga kapital mo may kwarta ka. Ikadua, kinahanglan may partido ikaw. Ikatatlo, kinahanglan may makinarya ikaw. Ikaapat, kinahanglan may propagandista ikaw. Amuning kumplito nga gamit sa isa ka magapapili presidente. Kag sinong may ari sini. Of course, ara kay Manny Pacquiao, may kwarta. May partido, presidente ng isang PDP laban subong. Dua sila ni Sara Duterte. So, ang dua nga ni, among balantayan, pag-abot sa tuig 2022, sino sa ila. Kag negosasyon na. Madamo pa nga negosasyon na matabo. Pero, ang ginaarang kasubong matunog nga ngalan, nga posible, dako ang posibilidad nga mag-aingkwento presidente si Senador Manny Pacquiao. Masadya ini. Mabutang naman sa history sini ang pungsod Pilipinas. Pananglitan pumungko si Pacquiao presidente, sosperte. History ini sa bilog kalibutan. Number 1 nga history nga ibutang sa kasaysayan, nakapresidente kita boksidor. Nakapresidente kita singer. Nakapresidente kita artista. Kag of course, milyonaryo. May artista man nga presidente sa una sa Amerika, pero hindi boksidor. So, kung matabo ini, mabutang ini sa kasaysayan, sa mga libro, history sa pungsod Pilipinas, nga sa tuig 2022, may isa ka presidente ang pungsod Pilipinas, nga isa ka kampyon nga boksingero. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 54. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID
COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ang alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Kami ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon! Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ang alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 58 kadasig sang oras, no? Pero ariho hulaton ko na lang kung ano ang rekomendasyon ni DILG Secretary Eduardo Anyo. Kay kahapon na monitor ta siling sang PNP niya tapos na ang amon investigasyon sa gintabungan ni Presidential Spokesperson Harry Roque sa Cebu kag Senador Manny Pacquiao sa Batangas na ginaligan naglapas sa social distancing nga wala laging sunod. Ti daw na ulo intriga ako sini ano ayan kung ikaw DILG secretary kung i-report sa imo ari ang reporto kay Pacquiao kag kay subuman kay presidential spokesperson Harry Roque ano ayan ang mangin desisyon ni anyo hindi ayon mabudlay no ang isa senador ang isa presidential spokesperson daw makahalawat-hawat, no? Hulaton tabi. Daw,
Naulo intriga ako sini. Ano ayhan ang desisyon sang DILG nga sini nga mga tinion ang gin-report kag ang naglapas ang social distancing senador kag presidential spokesperson. Makahalawat-hawat ang desisyon ni Anyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Las City. Mabalik kami pagkatapos ini. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Radio Philippine Standard Time, Las City 4, standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita.
Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.